Wish. Wish ni mo. Sige, kana. Salamat na, salamat. Salamat sa nagtabang sa kuha. Salamat sa muna akong pinakakuan nga birthday akong sabi na akong di na maabot sa akong kinabuhi. Stories, I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kakusa? This is Ranel Baligwan. I'm back again mga kakusa. Yun, maraming salamat. Meron na tayong kunting liwanag mga kakusa. Yun, naghintay tayo ng ilang araw. Umabot ng 5 days mga kakusa sa kakahintay kung kailan babalik si kurente. Dahil yung bagyong Odette, nasira ang ating electricity. Maraming buhay ang nakalas. Maraming hayop ang nadamay. Ari-arian at iba pa mga kusa. Pero sa gitna ng pagsubok mga kusa, nandito pa rin tayo. Nagpakalakas, nagpakatatag. Dahil mayroon pang hamon tayong haharapin sa mga susunod na buwan, araw at taon mga kusa. Today is another day. Today is another blessings para kay Iman. Shout out, Iman. Yon. Alam nyo ba, ito yung araw na hinihintay ni Iman mga kusa kasi marami siyang pasabog dito sa ating channel mga kusa. Because this is the day till I meet you. The day kung saan ipagdiriwang natin ang kaarawan ni Haring Iman mga kakusa. Abangan nyo sa ating channel, meron siyang mga pasabog dito, mga kalokohan, kung anong-ano na lang ang iyong iniisip. So, abangan nyo to mga kusa. Papasabugin natin yung ulo ninyo. Papasiyayahin ko kayo kahit kunti lang. Sana mag-enjoy kayo sa panood nitong video na to. Tapusin nyo to hanggang dulo. Sabi ni Iman, sana tapusin nyo to hanggang dulo mga kusa. So, mamaya si-celebrate ko lang ang kanyang kaarawan dahil humihingi siya ng cake, konting cake. Hindi na mapuspon kasi meron ng kurente mga kusa. Makagawa na siya ngayon ng cake at balon, tarp, no tarpaulin. Kailangan na natin ipakita yung mukha dito sa video. Hindi na kailangan yung tarp kasi original yan ang original. Yon. So abangan mga kakusa, update ko lang kayo mamaya mga kakusa. So medyo nabulol tayo kasi matagal tayong hindi nakapag-vlog mga kakusa. Pero sisikapin natin habang nandito ako sa bahay namin kasama si Imon. Marami pa kaming gagawing video at kalukuhan mga kakusa. At syempre sa lahat na nagpa-shoutout, abangan sa last part mga kakusa. Let's go! Andito naman si Iman. Happy birthday para sa akin. Nandito lang si Kuya kasi nagpaadla sila, kikan sila sa Isulon kasi nagpalit sila ng kal. So nandito siya, sumakit ang tiyan. Nandito si Kuya. Ginagawa mo? Nara si Kuya guys, natulog siya guys. Kasi sakit ang tiyan guys. Nara guys oh. Yeah. Tuman. Yeah oh. Ay, mapagkita dito yung gago. So yun guys, kikan sila nagbada og si Kuya Obet. Nandito rin si Kuya Obet. Ano mo guys, kay ang bisita may maampo karon aning kuan. Ari, Pag solo-salo. ito ka man ko lighter mo. Ang niuna og lingkod mo na maampo. Agay. Siya na may leader. Wow. Ay, good. Ay na rin, pampo. Oh, iyang dekorasyon. Walay timan. Dako kayong iyo. Tungod kay gidak-an ko na kay E stand for ako. Akong gugma sa iya dako. Ang galing. Unique kaayo ang ani Iman. Ay na, saan ni dalaga ka ulo-ulo man. Nakamuntad ko ron no. Ay nako. Ang ko lagi. Nara tong mampo guys. No, yang call. Si Pastor Umi. Humano ako'y magampo. Ilang. Mayo na kay bless kayo. Magpunta, labing barang.
Kaya ito Ginoo. Dugan Ginoo. Ay kami kapaligan niya hatag mo sa pamaginoo. Hindi iya Ginoo na so magtata Ginoo sa mga yan pagtuon Ginoo dugan sa sila Ginoo. Ginoo sa Isang pamagino, ito ginawa na sa ito, sa pamagino, ginawa na Amen. Amen. Birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Iman. Wow! Wish! Wish. Wish, wish. Wish! Wish mo? Sige, kana. Salamat na, salamat. Salamat sa nagtabang sa kuha. O salamat sa muna akong pinakakuan nga birthday akong pinaka sabi na akong di na niyo maabot sa akong kinabuhi. Salamat nitong Lord sa inyong gipangatag sa akong kinabastog sa inyong lawas. Salamat lang sila. Salamat sa nagatagong pinaskuan sa kuha. Amen. Sa tuwan. Salamat sa bisita na mo nga nagkatag pa sa kuha sa gamay. Sana wala sila. Bisita ng mga bapo. Basta wala sila ilaw basta Na sila. na sila sa akong birthday. Kunya akong pinaka Huwag kang iiyak. birthday kay pagkupak ko na ramdaman nga yan yung birthday. Oy! Ang galing. Blue na blue! Padulong na ni vlogger. Wow. May naramdaman. Kailan na. Buwan ba yung napapahali ko? Okay, ikaw man ka birthday dugay ka kaundang. So, naman ikuwi kayo. Abi daw ibo pagkaon ni parang kaya mo ka. Ito birthday mo yan na. First time libo mo kaon sa imong birthday. Thank you. Another ano siya guys. But ako muntat.